Ay, Kumanay, where are you? Ay, dito mi. Dito, magtanong kami sa likod. Napon po na kami magtanong. So, may contest na naman baga. May higo sa pigo-vlog ni kamo. May hiling nyo kami sa ikahupalan. Abang higo ko kami tulungin ninyo. Siyang Tita, si Manay Tinay, si Sir A.O., Sir Arvin. Miski Sabado, nagtatrabaho. Iyo, mahilig mo sa vlog mo sa ano, sa Lunes. Ay, hay na si Manay Turog Pagaro. Sa nga kumapaaram kami, tamatanong kami sa likod. Matin naman talaga, ano? May hiling kami sa vlog. Mag-video sikat kami kanyan. Iyo. Baga. Nag-vlog kami, sir. Ano mo daw kami? I-add mo, i-subscribe mo kami. Buhay Sari-Sari. Buhay Sari-Sari. DSS TV. May hiling mo na lang mukha. Ano ko duman? Mga, ano yan? Bagihis. Ano po sa kami yan? Walking. Sa'yo. Iyo. Oh. Kami naka-walking. Sabi, tumaan mo ako. Iyo. Sabi ko, pag isusunod, may iba man kami. Yun naman sa uma. Sa uma ninda. Iya. Sabi mo siya ng Diyos, dapat Saturday. Oo. Saturday mo, anoan. May buko. Dapat anoan, early in the morning, bako mo na. Oo, may kami. 5 o'clock. 5. Sarado pa kamo. Ah, di sige. Pag narin kamo dumating, ano kami, sa maiba na kami nagpamahaw. Maiba mo kami. Sabi mo siya ng Diyo, na amay ba kami sa Indo. Pero dapat aramay lang kita. Iyo. Tapos mainit na bako. Sulo kasi Joseph pa subanggi. Pag mainit na kayo, bako naman kayo sa ano. Pag grabe ng init. Tapos pag sarabaga siya nagduman dyan sa barangay mo na dyan na. Saan sa ka nagdiyan? Bukong senior ka naman. May senyor. Ade ka pa senior. Balo pala yan. Balo. Madyan na daw, tama po na kita. Thank you, sir. Tumatanong kami sa likod. Tama po na kung gulayan duman. Buhay Sari-Sari. Hello, mga ka-BSS. Buhay Sari-Sari, BSS TV. Kami po ay pupunta sa Kalawag Elementary School, para magtanim doon po sa likod ng aking classroom. Kasama ko po ang aking asawa, si Joseph. Siya po kasi ang magaling magtanim. Dadalhin ko po kayo sa likod ng classroom para ipakita kung paano magtanim ng gulay. Oh, close pa. Bukas na yan. Tao po, Ligyo. Oh, bukas. Ay, salamat. Manay, magtatanim kami. Manay Tinay. Where are you, Manay? Manay Tinay. Turog pa si Manay. Manay Tinay. Tulog. Daig di oh. Turog pa. Manay. Where are you? Oh, tulog pa si Manay. Ay, Uto duman oh, nag-garden. Isa nag-garden duman. Uto, nag-garden duman oh. Puro ka duman dyan ah, matanong kita. Agi mo pala, di mo ka na lang, di mga ibang mga pananam na ano ah. Masupog man sila nagkaroon ng kayo. Ayos ka naman. Duman lang sa may tungod ko dapat. Ano yan lata? Laruan ni Gwapo. Uto pa lang si Daw, nagtataranong. Isa eh. Ito. Yung si ano. Tungod niya. Isa eh. Ito sa Manay. Kami dyan ah. Balat mo naman yan. Dari bit-bit ka pa nga tayo. Hindi kita naka-face mask lang. Ay. Naka-face mask pa lang tayo. Magtatanim po kami. Ay. Isa yun. Sino ba ganyan? Si A.O. Abang higos. Mahigos si A.O. Ang ano mo, shot mo sa la. Ay. Dapat nakatubang sa ano. Say. Yeah. Organic. Ilan mo man yan. Magay ng bagay dyan, oh.
pati si Chang Tita abang hihigos. Hindi kita makapture ta magayon. Ika, ato mo na. Diyo. Para pa ikaw magkapoto para mabigyan mo na ko. Christmas na tayo. Matanong mo kita, sila nga yung naka-Christmas. Lagi. Abang hihigos pa ganin do. Diyan kita mag-program. Grabe si Ayo. Ano na, sir? Teka na nag-inig. May kuryente? May siya ang program sa Lunes. Okay? Mama, flag waving. Kaya kung ano man daw walang kasimanin, tamatanong kami dyan sa likod. Tamapaaram kami. Ay, kumana, where are you? Ito me. Tamatanong kami sa likod. Kapon po na kami magtanong. May contest na naman baga. May higo sa vlog ni kamo. Mahihilin nyo kang sa ikahupalan. May higo ito ka lang tulungin ninyo. Sa si Manay Pinay, si Sir A.O., Sir Arvin. Miski Sabado, nagtatrabaho. Iyo, mahilig mo sa vlog mo sa ano, sa Lunes. Ay, kumain na si Manay, turog pagaro. Kaya nga kumapaaram kami, tamatanong kami sa likod. Mati naman talaga, ano? May hiling kami sa vlog. Ang magigigis sila kami tayo. Iyo. Nag-vlog kami, sir. I-ano mo daw kami. I-add mo, i-subscribe mo kami. Buhay Sari-Sari. BSS TV. Ngayon mo lang pa. Ano ko duman? Ano yan? Maano ko sa kanila yan? Walking. Saan? Oh. Sabi ko, pag susod, may iba mo kami. Yun naman sa uma. Sa uma yung Iya. Sabi mo siya ng Diyos, dapat Saturday. Oo. Saturday mo, anoan. Dapat anoan, early in the morning, bako man na. Oo, may kami. 5 o'clock. 5. Sarado pa kamo. Di sige. Pag narin kamo dumaan, ano kami nagpamahal. Paiba mo kami. Sabi mo siya ng Diyo, na amay ba kami sa Indo. Pero dapat aramay lang kita. Tapos pag mainit na, Sulo-sulo kasi Joseph pa sa bangi. pag mainit na kaya, buko naman kayo sa ano. Grabe ng init. Tapos pag sarap agad siya nagdumaan dyan pa. Ang galing. Saturday ka nagdiyan. Kung senior ka naman. Kaya sinyo. Adi ka pa senior. Balo. Madyan na daw, tama po na kita. Thank you, sir. Matanong kami sa likod. Una kong gulayan duman. Tay ko, paano na dyan? Duman naman sa likod kang classroom. Iba pa kami i-replant. Ito transplant to si ibang tanong. Taano na kaya? Crowded. Nagtarambo na. Dapat ka transplant. Ini magayon ko dakulon ini arog ka niyo. Mayana. So dapat pala sa laog. Wala yan, pipuputol lang. Kaya nung sa primero lang yan magayon. Dahil makain nila tayo 3 man. Si Manay Pinay. 3 man yung ganing magayon ng tsura. Kaya niyo. So, magayon magaduban mo. Andito po kami sa Kalawag Elementary School. At namamasyal-masyal. Mamaya po magtatanim kami ng mga gulay doon sa likod. Okay na magalis ang ano. Umagayan naman baga. Maayos na lang. Hindi papakarahin mo maging kami. Grade 3 part. Papagayin mo mo. O inanday mo na, istira. Nangyari. Ay, dahil mo na paghaliw ng ano, ay ano mo lang ining ano yan. Ititriman mo lang yun na mag-shape duman sa ano niya. Oh. Sa heart. Oo. Dahil mo na pagtriman, ay araw mo na siya na, saro-saro mo na mag-shape duman. Kaya mag-ibo ka rin. Hindi pang papakarahin ka. Ay, nakita ko na. Di mo magamararahin ng tsura. Hindi hanggang duman eh. Pagin pa yung mga card. Ayan. Bagus dito naman tayo din ng ano. Hiles ay nasa tapahis. Mga bago na yan. Yung magawa na nga. Magawa na ano.
Pagkain baga. Iyo. Pagkasin baga yan. Basta tumaman yung tanong. Ini mo kayo no. Baka ng seeds, ini mga dahon na alam. Ano po ba yan? Dahil mo kumaraw kayo niya ang tadong sa luwas. Hindi lang marigold sa makapal. Hindi ako naman maisa na. Teka, ang mata mo. Pag nag-ano na, 15 minutes, ikat mo na. 15 lang. Pa nag-abot na ng 15 minutes. Anong title ta kanin? Ha? Rabos. Rabos. Cleaning drive. Tayo nang magtanim ng gulay. Yan. Sa likod. Ano? Iyo, ang title ta. Tayo nang magtanim. Ano magkakain? Alang, ito taga. Anong gagatong ang talig di? Ay, ini mga dahon-dahon na. Di mako akong sigid. Sa classroom. Malala mo ko, wala mo video. Mako akong sigid. Ay. Ay. Sayang sa naka. Kasi nagbuburot, ano, magaling Hindi, maganda. Paano pagtanong ka, sir? Hindi mo talaga. Ayun, na baga. Oh, gano'n. Ano na, mga dahon. Dito mo po rin mo siya tama. Ini nga ni banana, mag-uaka lang digdi. Hindi na kung siya sa Ano yan, bako, Star Apple. Kasi ano pakarain mo, tama, mga isa linya. Ano nga? Ayan o, guwaba bagay yan o. Uy, ano ni Honey? Aso? Iyo. Kasi na aso yan. Dala pa. Kadana baga. Nagadan ano? Nagadan. Baka si Ido yan, digdi. Nagadan. Baka saan ba maidol dito nakapasunig sa udal? Baka inapon ano? Humag na yan. Kawawa naman. Ano bata pa din? Sige sa kanya. Tayo mo kita bata. Hindi mo lang pinito naman. Tigdi nga kita o, Ide o. Ini lang salit na plat. Iyo yung duwang flat. Tamaw akong tubig. Sige, kita. Dito, kanan mo tong ano. Dito ba kayo na parong? Ano ka excited na? Ano na? Tauban na kayan mga ano? Dahon. Ayun nga asa po. Uy na nga pala no. Pahuban mo naman na kayo. Inapon ka rin digdi no. Inapon. Rakman. Ginibo ng apunan digdi no. Malamang na. Yung pang ano. Hama dyan wire. Hindi nga pilitan mo lang ang pagbububo ko. Madali lang ho. Hindi mo na lang uni ka isip ang alang na. Isip uni alang na. Ini yung alang. Hindi ka na lang itanong mo ang gulay o madali ang pag ano. Pagbubo ko. Tama, sa gilid lang kang ano mabububo na. Sa pag-idi harayo. Mag-ano na muna po kami, magsisiga muna kami ng apoy kasi maraming lamok po dito. Malis ng lamok. Pampatanggal ng lamok. Ang dami pong lamok. Ang garo nga ni. Apil ko sa ko yung dito. Yun na yan. Alang naman baga. Bakit ang pamarong ano? Dahil tayo na parong ano? Na may inapon pala ni Ding Ido.
like, share, comment, subscribe.